Ang mga kabataan na ito ay mga scholar ng bayan. Tunay na scholar ng bayan. Hindi scholar ng bayan na mga Nepo baby. Nakikita po natin ang panawagan ng mga kabataan ngayong hapon. Ito po ba ay panawagan na maaaring makasakit sa bawat isa? Masama po bang panawagan ng pondo sa edukasyon, hindi sa korupsyon? Masama po ba o hindi? Masama po ba ang panawagan na nakakaalala pa din ang mga kabataan ng Norte sa masalimuot naming karanasan ng bayan sa panahon ng diktadura ni Marcos Sr. Kakailan yan kakabsat manip, idiin ka na kanta, awan pinagbaliw natin gobyerno. Kaya malaki po talaga ang problema ng ganitong klaseng sistema ng gobyerno kung saan ang laging kumikita, kumakabal ng pondo ng bayan mula mismo sa presidente hanggang sa mga mababang opisyales ng gobyerno hanggang sa kontrabon ay sila lamang. Hindi ang mga kababayan natin na nakikita nyo kaninang nagsalita ang mga madlalon. Ang mga mangalap na ipatigilang offshore windmill o buhawin sa pagupod pasukin Ilocos Norte. Ganun din ang panawagang presyo ng tabako ingat. Ganun din ang panawagan sa tunay na reforma sa lupa. Ngayong tanghali kahit tigang araw, tumibintig ang kabataan, tumibintig ang mamamayan ng Ilocos Norte. Nang sigaw namin, never again, never again! Never again to martial law! At never again sa matubing korupsyon sa loob ng gobyerno. Kaya ang panawagan namin sa mga nakikinig, sa mga nanonood sa kanilang mga tahanan at miski sa mga kapulisan, magsilbi kayo sa bayan. Pagsilbihan ang sambayanan, maglingkuran ang sambayanan, hindi yung magpo-concert kayo at mangaharas kayo gamit ang pondo ng mga taong bayan. Ngayon, titigan nyo ang mga kabataan, ang mga mandalon at mangalap. Sila mismo ang nagpupondo sa walang saysay na konsyerto nyo. Hindi nyo po may kakala ang galit ng taong bayan ngayong hapon at galit ng mga kabataan. Ang galit na ito ay pakatarungan. Dahil sabi nga sa Biblia, sa